Ay, go mga kabulol. Itong muli si Kabulol, nagbabalik. Hello, what's up mga kabulol? It's me again, I'm pa Christoph TV channel po. Guys, medyo natagalan bago tayo nakapag-upload ng video. So, nakikita nyo naman, kaka-out lang namin. Summer na ngayon. Grabe ang hinit, grabe, Diyos ko. Nakakatatlong t-shirt akong palit sa isang araw. Sa sobrang basa ng pawis, para kang ini-steam na buhay. Parang nasa sauna ka. So anyway mga kabulol, ito, pupunta ako dito sa taas, dito sa aming farm. So ulaan nyo, anong gagawin ko dito. Hindi ako makikipag kwentuhan dito sa inyo. Kukuha tayo ng panahog, pangsahog sa ating sinigang. Magsisinigang tayo mga kabulol. Ay grabe, tirkang araw. Siya nga pala guys, abangan nyo tong video itong matapos. May share ako sa inyong good news sa mga aspirant, lalo na sa mga nawawala na ng pag-asa. Guys, pagpasensya nyo na yung mukha ko, pawis ako. Ang nose ko dahil kakaw lang namin sa trabaho. Hindi pa, paligo na. Pero pupunta muna ako dito para kumuha ng mga pangsahog. Maghanap tayo ng pangsahog. Ito guys, yung aming pangsahog. Ito, sili. Kuha ko na sili, 3. Magsisinigang tayo. Ano pa bang kapartner na sinigang? Lagay muna natin dito. Maghanap pa tayo ng partners. Punta muna tayo dun. Kamatis. Di ba may kamatis? Ang sinigang mga kabulol. So tingin tayo ng kamatis din eh. Naku! Yung pananim namin kamatis. Yung bib tomato, yung maliliit. Kaso pangit gawing pang sinigang to. Pang salad lang to eh. Maghanap tayo dito yung mga malalaki. Malalaking kamatis. Dine. Ay, go. Kaso walang hinog, pero pwede na to. Ay go. Yan, kamatis. Pagkatapos ng kamatis, kuha naman tayo ng, ito yung pinaka gagawin nating kangkong. Ito yung pinaka gagawin nating kangkong pangsahog. Tawag dito pechay kureto. Pechay kureto. Hindi ko rin kung tawag nila rito, pero sa atin hindi ganito yung pechay. Parang madalis siguro sabihin natin pechay ng Korea. Yan. So guys, sa mga hindi pa nakakaalam, itong mga ina-harvest namin to, ito yung mga tinanim namin nung previous vlog na ginawa ko, mga video. At doon yung mga madaming pakwan. Sa mga baguhan sa channel ko, kung makikita nyo yung mga bilog na pakwan, yan. Yun, yan. Yun yung mga pakwan na tanim namin mga kabulol. So kahit may ganito ka lang na lupa sa Pilipinas, pag-uwi mo, bukod pa sa bahay na tinitirahan mo na nakabili ka ng lupa, mas maganda talaga may ganito ka rin kasi ayan, pwede kang magtanim, pampatanggal ng stress. Ikaw mismo nga mag-aani sa sarili mong tanim, ikaw mismo kakain. Magtanim ay di biro, maghapong. Tingnan nyo yung kamatis mga kabulol, masisira lang to pag sobra na sa hinog, kusang mahuhulog. Ito yung nakuha natin. Bale, kuha pa tayo dun, banda dun. Iba naman ang kukunin nating flavor. Yung pang sanggepsal. Tingnan yung mga talong. Kaso tinik over na ng damo. Pakwan, ayan ang pakwan mga kabulol. So unti-unti nang ina-harvest ng mga kurikong. Sila lang kumakain. Wala pa, maliit pa yung ampalaya natin mga kabulol. Guys, pakiusap lang po sa mga mahilig sa ampalaya, sa mga ampalaya lover dyan. So ang ampalaya kinakain po, wag nating ugaliin. Huwag tayo maging bitter. So ipatong muna natin dito yung nakuha natin. Yan. Tapos yan, malinis naman yan, lilinisin na lang natin.
Kukuha pa tayo ng ito, yung ginagamit nila sa sanggipsal. Ibang-ibang lettuce nila rito. Walang kangkong kasi pangit ang sigang mga kabulol kung wala kang nakikitang gulay na sahog eh. Hindi ho ba sa ating kangkong eh, pero dito kailangan mo pang bumili ng kangkong sa Degot. Yan, layo ng Degot. Eh, dito na lang, di ba? So charam! So yan mga kablol, naligaw si Ampalaya. Sino kayang kumuha niyan? So pangit naman kung lalagyan natin ng Ampalaya yung sinigang. So yan mga kablol, kompleto na. Ipapakulo na lang natin yung baboy na buto-buto. Pag malambot na, and then tirain na natin, luto na natin. So ilalagay lang natin dito kasi hindi natin mahawakan. Yan. Yan. Tapos tara na. So mga kablol, maliligo lang tayo. So like I said, kagaya po na sinabi ko sa inyo kanina, may gusto akong i-update sa inyo, lalo na sa mga aspirant dyan na naghihintay, na inaakala ninyo na wala ng pag-asa dahil sa dami ng na-stranded, baka hindi kayo ma-select, lalo na sa mga regular. Yung mga nakapasa sa exam na na-delay, yung na-stranded. Halos sa karamihan ng mga regular na nag-apply na na-process na, at saka yung mga na-stranded na sincere workers, ang dami na nilang na-deploy. At every week nag-deploy ang POEA na legal, at saka yung mga papel nila na asikaso ng mabuti. I mean, walang naging problema sa transaksyon ng mga documents sa mga nagpunta na rito at nakapunta na rito. So maliligo muna tayo bago natin ipagpatuloy mga kablog. Baba muna tayo. Siya nga pala, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, sana makapag-subscribe na po kayo dahil yung video ko baka makatulong ng malaki sa'yo. Kung naghanap ka ng kasagutan kung paano mag-apply o paano magtrabaho dito, magkano sahod dito, ano yung mga patakaran dito, at ano yung tunay na kalagayan namin dito sa bansang South Korea. At hindi lang dito sa South Korea, pati na rin sa saan man sulok ng mundo na nandoon ka na nagtatrabaho. Makaka-relate ka sa mga video na ginagawa ko patungkol ito sa buhay nating malayo sa pamilya. So maligo muna tayo mga kablol, baba muna tayo. Sisinan tayo ng buto-buto. Papakaluin muna natin tayo lumambot. Pag malambot natin ilalagay yung mga pansahog. Naligo na tayo mga kabulol, kakatapos na natin maligo. Fresh na naman si kabulol. Tara, doon tayo sa labas, doon tayo mag-usap. Lamig, sarap ng aircon. Sarap ng hangin yung lamig. So yan na mga kablo, dumako na tayo dun sa ating topic. So yung mga sinasabi ko sa inyo kanina na good news. So ang good news mga kablo, marami ng mga kababayan natin dati na na-stranded na. Halos 80% ng mga na-stranded na mga sincere tsaka regular. Yung mga nakapag-exam na naghihintay na ng flight nila, yung mga nakapag-pasa na ng full requirements. Napupulo na naman talaga si kabulol. So yun, nakaalis na in a month, more than 1,000 yata yung kanilang dinideploy. So per week may dumadating dito
may mga dumadating dati, nakikita ko mga 200 person, 230, 100 plus. So maraming nakakarating dito ng safe at all legal yung kanilang pagpunta rito. Yung mga papel nila talagang all nasa mabuting kamay. Ibig ko sabihin yung wala silang naging aberya sa pagpunta ulit dito. So yung mga naghintay ng mga 3 years, more than 3 years, 2 years gawa ng pandemic, talaga ng mga good news, resume na ulit ang deployment ng OFW EPS workers dito sa bansang South Korea. So meaning, upo muna tayo mga kablol. So meaning mga kablol, tumataas yung percentage ng mga aspirant dyan na chance na baka malaline up na kayo. So ibig sabihin yan pag process na nilang lahat yung mga na-stranded, kasi uunahin nila yun, priority nila yun. So ibig sabihin, meaning baka susunod magpapa-exam na naman yan sa South Korea, ahabulin nila yung mga quota nila na hindi nila naabot, kasi may quota yan pag hindi nila naabot yung quota nila sa mga laborer na foreigner, magpapa-exam ulit sila. Sana in God's will, PBT naman. So hindi ko alam, wala pa akong update kung ano nang nangyari dun sa exam sa CBT. Maghihintay lang tayo ng result nun. Pag dumating na yung result at lumabas na, doon natin malalaman kung kailan ulit yung update na bibigay ni HRD Korea para sa PBT. Sana PBT. Huwag kayong malungkot mga kablol. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Lahat ng bagay may dahilan. Baka mas piniprepare lang tayo ni Papa God sa ikabubuti natin. Naway baka ito yung pagkakataon na makapag-isip ka, makapag-aral ka, at the same time pag nag-take ka ng exam, makakapasa ka na. So maraming ganyan dito sa Korea na ganyan din ang nangyari sa kanila. Naghintay, nagpakahirap, gumastos, nag-aksaya ng oras, unlimited yung effort na ginawa nila. So sa awa ng Diyos, nakarating sila rito. So ganun lang mga kaprol, huwag kayong susuko sa mga pangarap ninyo. Kahit na mabagal, kahit na pagod ka na, pwede kang magpahinga, pero hindi ka pwedeng huminto, hindi ka pwedeng mag-back out, sumurrender. Kasi walang gagawa niyan kung hindi ikaw. Hanggat bata ka, biniyayaan ka ng kalakasan ng pangangatawan, wala ka naman sakit, mangarap ka naman, dahil hindi naman lingid sa kaalaman ninyo na yung sinusahod natin dito sa Korea at sa Pinas, malaking magiging agwat. Pero reminder lang, hindi lahat po nang nagpupunta rito yumayaman. Nasa sa inyo yun kung paano nyo handle yung pera po ninyo. Totoong malaki ang sahod, malaki rin yung kaltas. So be aware din sa mga bagay na pwede ninyong maabutan na realidad. Huwag puro bedo process yung iniisip nyo pagpunta nyo rito, pagtuntong nyo rito. Gusto nyo libutin ng Korea, i-enjoy nyo. Alalanin po ninyo, 10 taon ang pwede nyo igugulin dito, ay tatagal nyo dito. Kaya hinay-hinay lang. Kumbaga sa buffet na pagkain, hindi pwedeng minsanan yung pagkain mo. Dapat dahan-dahan. Sa mga solid kabulol ko dyan, ito, bukod sa mainit, Makati pa. So sa mga solid sa kabulol ko, viewers ko dyan, subscribers ko dyan, maraming salamat po sa inyo. Galing po sa puso ko yun. Siyempre, kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo aabot ng 3K. So sana aabot tayo ng 10K. Pag umabot tayo ng 10K, baka mamimigay tayo ng 5,000 pesos sa mga solid supporters ko dyan. Tandaan nyo yan. Itong araw na to, mamimigay tayo ng 5K. 2 taong maswerteng makakakuha nun kapag umabot tayo ng 10K subscribers. So sana i-share nyo yung video, at saka i-share nyo na rin sa mga yung social media account po ninyo, para marami tayong matulungan. Sabi nga nila, sharing is caring. Again mga kabulol, hanggang sa muli, magkita-kita tayo muli sa susunod kong gagawing video. Maraming salamat sa mga pagtangkilik nyo sa aking mga video na ginagawa. Laging tatandaan, ano man mangyayari sa buhay natin, laging may dahilan. So, patience is the key. Don't force the door open for you. Let the door open for you. So, yan mga kablol, baka malambot na yung lulutuin ko. Yung baboy na buto-buto. So, pagpapatuloy na natin. So, magkita-kita tayo muli sa susunod kong gagawin video. Itong muli si Christoph TV Channel. Buhay ako sa South Korea.
the highway.